tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for SPG, as in Super Backgammon Secret File. Nilibre ako ni Crush ng mango shake. Shinake ko rin ang ano niya. Hi DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Kyra. At ito, ang aking SPG, as in Super Backgammon Secret File. This coming school year, papasok na ako uli. Pero senior high school na ako. Kaka-move up lang namin mula sa junior high. Sayang lang, kasi hindi na kami parehas ng eskwelahan ni crush ko. At aaminin ko na may feelings pa rin ako for him. Hindi ko lang masabi ng diretsyahan. Pero alam ko na nandito pa at buo pa ang love ko for him. Itago na lang natin ang crush ko sa pangalang Will. At meron akong isang experience na hindi ko malilimutan kasama siya. Hindi kami super close sa umpisa kasi may mga kanya-kanya kaming circle of friends. Pero there was this one time na nagkaroon kami ng group project sa isa naming subject. Medyo inabot kami ng gabi sa paggawa ng project namin. At dahil kaming dalawa ay parehas ng daan pa uwi, kami na lang ang nagsabay sa pag-uwi. Along the way, nakaramdam ako ng gutom at uhaw, DJ Rocky. Saktong-sakto. Nakakita ako ng stall na nagbebenta ng masarap na mango shake. Kaya sabi ko kay Will, Beke naman, uhaw na ako uhaw din pala siya. So bumili siya ng mango shake. Tig-isa kami. Then umupo muna kami sa plaza. Tapos konting kwentuhan. Hindi ko rin actually sinasadyang i-confess noon kay Will na crush ko siya. Medyo awkward kasi. Namula siya Pero ako namula rin. Nagulat ako nung sinabi niyang, crush din niya ako. Shucks, nakakatameme DJ Rocky. Pero, nagkaaminan na kami. Kaya pa simple kong sinandal ang ulo ko sa balikat niya. Habang sumisip-sip sa mango shake ko. Tapos hinawakan ni Will ang buhok ko. Kinares niya. Nakiliti ako ng slight. Hindi kasi ako sanay ng ginaganon Then all of a sudden, hinawakan niya ang kamay ko. And kinis niya ito. Nanginig ako sa kilig. OMG.
dahan-dahan, may naramdaman ako. Naramdaman ko na nilalagay niya ang mga kamay niya ng dahan-dahan sa bewang ko. And that was his first hug sa akin. Diyos ko, pwede na bang matunaw? And then hindi na ako nakapagpigil. Niyakap ko na rin siya and I was like, I cannot believe this! Groupmates lang kami sa project kanina. Ngayon parang soulmates na. Hanggang sa bigla siyang sumandal sa akin. At parang nawalan ng malay, DJ Rocky. Akala ko prank lang pero totoo. Nahimatay si Will. Hihingi sana ako ng saklolo pero parang wala naman masyadong tao sa plaza that time. Kami lang. Kaya isa lang ang naisip kong gawin, DJ Rocky. Lumuhod ako sa harap niya. Binuksan ang butones ng polo shirt niya para makahinga at itinutok ko sa kanya ang portable electric fan ko para makahinga naman siya. Pero wala pa rin siyang malay. Umandar ang wild imagination ko that time. Kaya ayoko mang gawin. Napilitan na lang ako. Binuksan ko ang zipper ng pantalon niya. Kinapa ko ang dapat kapain at hinawak-hawakan ko ito nang sa gayon ay may tubigas. At nung matigas na, tsaka ko yun shinik hanggang sa nagising siya. Wow! Nag-success naman ako sa ginawa ko. Bigla kong ibinalik yung sa loob at nag-zipper sa pantalon niya. Hindi ko alam honestly kung naalala niya ang nangyari pero never niya yung nabanggit sa akin nung magising siya. Tinanong niya lang ako kung ano nangyari, hindi man lang niya naramdaman na nagalaw ko ang pinakatatagong hotdog niya. Sa sobrang hiya at confusion, inalalayan ko si Will hanggang sa makasakay kami pa uwi. Inihatid ko siya sa bahay nila na itinuro niya sa akin kung nasaan. Pag uwi namin, nag-thank you siya sa akin. Ganon din ang mama niya. Yun pala, may history si Will ng sudden fainting dahil sa abnormal o mababang blood pressure. Lahi raw nila. Hindi ko na sinabi kung paano ko na ibalik ang malay ni Will. Basta, binigyan ko siya ng air, sabi ko. Sa kasalukuyan, close friends kami ng crush ko na si Will. At never namin naging topic uli yung ginawa kong pag-shake sa hotdog niya nung gabing yun. Sana wag niyang maalala yung nangyari dahil baka maging awkward lang sa lahat. At baka hindi pa mangyari ang aking pinapantansya. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Kyra. At ito, ang aking SPG, as in Super Pagner Secret 5.